Dive na naman tayo dito sa may Galwan Rice Field. Dito na tayo nag-opisina eh. Ayan, so nakaisang biyahe na ako. Ayan, isang biyahe dito habang si Uncle Lely tatali ng mga palay na ginapas namin. Ito buti mabilis na mga kasama namin maggapas, kaya madaling natapos Shoutout sa tropa ni Utol Lambong. Ayan, mga kasama niyan, tropang Bangkero Boys. Ayan, natapos na dito banda. So dito na lang ang dalawang sinilong. Malayo-layo yung biyahe namin papunta dun sa may gilid, kasi paikot-ikot pa kami dito eh. Hindi pwede makadiretso yung takuli namin, yung service namin papunta. Sabihin mo na lang mga sobrang 1 kilometer to hanggang dun sa may part ng Agunetan. Yun. So 3 araw siguro maghahakot ni Uncle Lely dito hanggang matapos namin na ilagay dun sa may mataas na lugar para sa sa treasure nya. Shoutout sa lahat ng mga farmers dyan. May babiyahe naman kami. Palay namin katwak ni Uncle Lely tapta kasi dito hingga na malpas mi dito yun hingga na may lakon. Tol, merenda ba ng tol? Ito na talaga di kwan biyagtiman na alon talaga, tis lang, lalo na kasi ito yung maka-select reaper dito yawan. Puro parigatan di kami. Trabaho may manalon. Meron dati pa lang. Para papig sa gapas kada bunag kada gripet. Oh, yan si Utol Lambong. Shoutout sa mga kilala kay Utol. Robin Padilla ng Lapangan Norte. Yan. Umitim na nga lang, umitim. Hello. Dito lang. Samahan niyo muna kami magmerienda dito sa gitna ng bukid. Padlisan muna yan. Ayan. Awan ito mo. Nalipatak yung pagkilang Martin G.
Bandayan na dekalman, lahat na mapandibandayan. Pangkuntulog tag eh. Ayan si Ivan, oh. Ito. Gamit niya tong ano, gawa ni lolo niya. Ayan. Mas magaan lang konti pabara doon. Buti meron to eh. Ayan. Gawa sa kahoy. Ayan. Ayan. Walang pasok si Van ngayon eh. Puro module muna. Kaya ayan muna ang gagawin. Tutulong muna sa papa niya para may ano, pangalawan saka pangkusina. And so kakarga na niya. Mamaya may biyahe ulit ako. Masarap magtrabaho sa bukid kung ano, kung hindi mainit. Ang ano lang kapag mainit kasi. Ayan, nakakarga na si Van. So makarga niyan mga 5 hanggang 4 kapag malalaki. Mahigit 100 meters pa hanggang doon sa ano, paglalagyan niya ng ano, nitong mga palay. Sana hindi pa ano, kanina munti ka nang umulan eh. Nakulog pa nga kanina. Nakakatakot pumunta doon sa ano, sa may gitna. Buti na lang tumigil, saka tinigil yung pag-ulan.